Guys, ito ano, pakita mo ito. MT8, made in Thailand, stainless tip. Yan ang in-install natin sa Honda Click 150. Yan. So 2,000 lang yan guys sa online, 2,000 siya, Shopee, Lazada. Pwede rin kayo pumunta dito sa shop, Camella Springville, Molino, Bacoor, Cavite. Sa 2,000 ninyo kasama na install sa amin. So ito, open lang muna natin. Ako na ako. Yan, sige. So ito yung tunog niya, open lang. So ngayon guys, i-upload natin para makita niyo yung kakaluto. So ayun yung ano niya, tunog niya guys ha. So available ulit siya, Shopee, Lazada, shipping nationwide,